guys, magmumukbang tayo ng humba guys. Yun pa lang yung rice guys. Yun pa lang yun siya. Introduction pa lang yun siya. Kasi sobrang gutom ko talaga no. Galing pa ako sa trabaho. Tapos naisip ako kanina. Ito pa ako sa bahay magluto pa ng humba. Kasi dapat bukas ko pa tulutulin. So, In name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. guys, kain na tayo kasi gutom talaga ako. Galing ako sa trabaho. Tingnan yung mukha ko marami. So, sobrang gutom pag-uwi sa bahay. Magluto pa pa. I love humba. Nagkakamay ako pero kakahawag ko dito. Shoutout pala sa mga mahal ko sa buhay. Ayun, ayun guys. Dami kong humbang makakain ngayon guys. Ang sarap. Napapa-extra rest talaga. Napawisan na ako. Sobrang gutom na galing pa ako trabaho. Shoutout pala sa mga kaibigan ko, ang Damit Chile, thank you so much. Sa Team Focus, sa lahat ng kaibigan ko, kay Kuya Jolly Toledo, thank you. Team Aliwagwag, Team Virgin, maraming salamat sa inyo. Kaya mo, super lambot niya, super lambot niya. Ayun guys, naka-extra rice na ako guys. Pasensya na kayo kasi talagang gutom talaga ako. Kaya bumabawi talaga ako sa akin. Ako dito. Shout out Miss Empire Queen, Empire Queen, and Arrow Tagalog. Napawisan ako. Sana kasi nag-email na sa akin about sa pin ko. Pag makuha ko yun, i-donate ko yun sa school na kung saan ako nagtapos. Para pambili ng band paper sa inyo. Kung kulang man, dadagdagan ko na sa sako. Yun yung advocacy ko. Tapos basta makatulong ako. Tapos may tutulungan din kami. Actually, dapat kanina magpapadala ako. Pero wala akong oras. Wala akong time. Kasi nasa work. Basta susunod ko lang. Super sarap guys. As in super sarap. Ang dami ko naman makakain. Ano ba? Pa kayo? Mga pancake pa. Sarap talaga pag may sila. Another extra time. Hindi ko lang talaga kapag gutom ako, pagod ako. Mabawi ako sa kanin. Bukas magugulay na kami. Ayaw ko na kumain. Tapos after nito, magtatagay ako. Magtatagay kami ng botsa para makulasing. Natulog ko eh. Naantok na ako. As in talaga. Pag ako yung kasama mo sa bahay, asahan mo talaga na. Asahan mo talaga na pag ako magluluto, hindi ka papayat sa akin. Mahilig talaga ako magluto. Kasi nung bata talaga ako, tinuturuan ako ng mama at papa ko. Ayun lang, hindi ako matutuwa. Yung tuloy-tuloy yung luto, lutong bahay. Kasi baka galit at papaluin ako ng papa ko.
hindi ako susunod sa amin. Kaya, I'm so proud. Kukuha na naman ako ng rice. Diba? Tingnan niyo guys, nangalahatin ako sa rice guys. At tapa ko sa rice. Nangalahatin na sa rice guys. Over, kalahati na talaga siya. Oh my God! Ano? Pinagpawisan ako guys. Wala pa akong pamunas. Kaya yun naging pawis. Kaya ko na magdagdag. Baka matikuka ako. Matikuka ako sa baboy. Kasi ako halos araw-araw dito baboy. Parito.